Hello mga kabrad, ayan na po. Mag-swab test daw ako today. Then, nakuha na po ako ng dugo, tsaka laway, tsaka tatawagan lang daw ako pag dating mo natin. Pag nandito sila, para pag swab test ko daw. So, pabalikan ko kayo guys. Pinapan ako! So mga kabrad, bawal daw mag-video dun sa loob. Nakapag-swab test po, pero okay lang naman po, hindi naman po siya masakit. Kaya lang. Walang dumi ng ano ko. So, antayin ko muna daw yung result mga kabrad. Ng isang oras pa tayo. So, dito lang muna kayo mag-stay. Ayan. May tambayan sila dito. Pagdadasal ko na lang sana. Negative. So, bye-bye! Ayan mga kabrad, nakuha ko na po yung result. So, pauwi na po kami sa bahay. Kasi after pag-uwi sa bahay, pupunta na po kami sa Valencia. So, kain muna daw kami, mag-snack muna kami kung saan bikiri dito. Kasi nagugutom na yung mga kasama ko. Balikan ko kayo pagdating ko doon sa bikiri. Bye! Ayan mga kabrad, mag-snack muna daw kami. After ito, uwi na kami ng Kabungan. Thank you ate. Okay. Kasi ang layo ng biyahe namin mga kabrad. Ilang oras tayo ng biyahe? Isang oras. So, antay pa kami ng result ko. Yay! Negative po result ko. Excited na ako magtrabaho sa balik. Kakain mo na kami. Snack tayo mga guys. So, balikan ko kayo pagdating. Bye! So mga guys, tapos na kami mag-snack. Pauwi na po kami sa aming lugar. Uy, ang init. Baliktad. Siya na nag-drive. Mag-drive, hindi nag-helmet. Baliktad sa ulo.
katrops. So ayan mga kabrad, parang naligaw po kami. Kuya, pwede pa magtanong, dito po ba dadaan ng ano, Valencia? Street lang po. I-shortcut lang ano. Pwede dito? Dito daw. Diyan, oo. Ito pawala. Pag abot dito, pawala. Mas maganda daw doon sa kabila, ang gihanan. Ha? Is diretso ra. Totoo daw. So ayan. Salamat kuya. Ayan, naligaw nga kami. Totoo daw. Ay, dili ko na sa wala kay diretso ko naman sa pantalan. So ayan. So maglakad muna kami kasi delikado ang daanan dito. Hindi kasi simentado. Tingnan nyo guys. Tingnan nyo mga brad. Ang daanan dito ay bibak-bibak. Animal, iniwan nyo ako. Ayan o. Shortcut lang kasi kami na. Mas maganda kasi ang daanan sa kabila, simentado. Dito shortcut lang para mabilis. Yun nga lang. Masira yung mga daanan dito. Hindi pa siya dumagana. So mga brad, naggas muna kami. Malapit na kami sa Valencia. Grabe sakto tayo nga po. Ngayon ko muna. Ayan o. Magpagas muna kami. Ayan o. Ang tibay ng motor na yan. Rusi lang yan guys. XRM? XRM lang yan mga brad. Matibay yung motor na yan. Sobrang tagal na yan. Ayan. So, nakakaya sa kanilang dalawa, hinatid talaga nila ako. So mga kabrad, tinanong nyo po. Ang ganda ng view. Pag-gas muna kami mga brad kasi baka maubusan kami ng gas. Pagdating doon, wala palang pang gas doon. Maglalakad. Ang ganda ng bundok ng mga brad. Tignan nyo mga brad. Ano yan, bundok babae. Asan yung magwagas? Wala pa. Pag-gas. So ayan mga kabrad, nandito na po kami sa mataas likod natin bundok mga brad. Valencia na po yan. Hala, bumalik si Kwan. Akala ko bumalik si Henry. Ayan mga kabrad, ang ganda ng view. Ayan, pinandaanan. Dito kami sa pinakabundok. Ayan, grabe. Bumaba kami kasi hindi kaya yung motor mga brad. Nag-aantay na yung kasama namin sa taas. Dito. Tara, let's go. Ayan mga kabrad. Dinala yung bag ko. Kumbait talaga ng tropa ko. Inatid pa nila ako dito sa Valencia. Lapit na po kami. Yun, nag-aantay ng isa. Ayan. Nakakapagod mga brad. Yan, nandito na po kami sa Barangay Legazpi, Mandari. Yan mga brad. Mandari. May ba't ano? Yan, Valencia mga brad. Ayan.
Bala pala ka rin mo ako papunta doon, yawa. Ay, pag luwag ya. Maingon, pagaling siya. Yan kami ganito. May mga adigas. Naglaong ba? Ulay! Ahir naman sa ulat, Brad. Hindi na naman katagutan kayo. Sorry, babawi lang. Hello mga kabrat, nandito na po ako sa Valencia. Ito po sa gate mismo ng ina-applyan kong trabaho. Ayun, nag-aantay ako doon sa labas kasi meron daw magsusundo sa akin mga kabrat. Yung kabatch ko siguro. Nandito po ako sa gate, ayan. Nantay ko siya. Dito lang na ako sa labas mag-aantay. So, balikan ko yung mga kabrat pag nandun na ako sa loob. Bye! So, ayan mga kabrat. Medyo matagal pa po. Ngayon na pa ako nag-aantay. So, first time ko talaga nandito. Nangingili ko pa ako lahat. Ayan. Hello po. Ayan. Sila po yung mga kasama ko. So mga kabrad, mga ilang oras na lang po, antayin ko na lang po siya kasi mininamin natin ako. So yung hindi pa po nag-subscribe sa akin mga kabrad, i-subscribe na lang po tsaka i-click na lang yung bell para update kayo lagi sa amin. So, bye!